Oh. What's up mga tol? Ganda nagsama. Mga tol, maglalakbay tayo mga tol. Kasi walang kurente. Di ba? Ilang oras ang run out tol? Di ba alam tol? Ilang oras tol? 11 hours? 11 hours tol. 11 hours tol. Kaya maglalakbay tayo na matagal tol. Papahangin tayo tol. Papangin tayo ng tulog. What's up mga tol? May utol na tol. Pag may utol na nakita tol, sigawan natin tol. Ayun, ang mga utol natin oh. Huwag ito, tanong dyan. A few inches later. What's up mga tol? What's up mga utol? Ang ingay na mga ungas mga tol. Nandito tayo sa Gaisano ngayon mga tol. May binili si Mother mga tol. Nandun na sila nakaline. Pero kaming tatlo naghahanap pa kami ng mga kakaibang gawain mga tol. Ano sasabihin mga tol? Mga utol, kaya kami napadpa dito dahil run out sa amin mga utol, 11 hours. So mga tol, hindi na ako naiiya! Pag nag-vlog ka tol, hindi ka talaga naiiyak. Wala na naiiya mga tol. Let's go! What's up mga tol no? Ayun, huwag kang sumigaw. Daan tayo dito sa maraming tao tol. Ayun sila. Tol, dito ako tol. Dito ba siya tol? Anong masasabi mo sa ginagawa ko ngayon? Mabuting ginagawa mo. Anong ginagawa mo? Mabuti daw tol. Pag-klase ka tol ah. Mga tol, Ibang klase yung ginawa mo tol. Daming tao doon. kita mo tol oh. Pero nahiya pa rin ako mga tol oh. Mga tol, Yung plano namin sa unang sahod namin mga tol, napalpak mga tol, nakita ni mama yung vlog namin kahapon. Kaya binigay. Kaya binigay lang namin sa kanya yung 10,000 mga tol. Wala na kami pa surprise sa kanya mga tol kasi nahuli niya na kami. At ngayon mga tol, darating si Papa ngayon mamaya sa bahay. yan. Saturday ngayon. Bibigyan Bigyan natin yung 5,000 pero yung 10,000 nabigyan na namin kay mama yung sobra mga tol kasi nahuli kami. yan. Napanood yung YouTube channel namin mga tol, ibang klase mga tol. Yan. Sinadjust ng YouTube mga tol kasi kakaiba daw. Sabi ng YouTube. Sabihin dyan na mga tol, kung ganito yung vlog namin mga tol. Para sa mga gusto lang ng ganitong klaseng mga vloggings, yun lang yung manood sa amin. Nakawakan ito. Kasana rin mo, ipasa pa rin sa masig na itaw. What's up mga tol? Ayaw ko na mga tol. Tol Mark, may challenge ako sa'yo, Tol Mark. Ano yan, Pagkatapos natin bayaran yung mga pinamili natin, sumigaw ka doon, subscribe to the Sigs! Ano, kaya mo yun? Pas tol, di kaya yan tol. Sige na tol! Kamaya. Yung mga tao doon tol, tinitignan na tayo tol. Guys, nandito na kami sa anong lugar to tol? Kabuki. Kabuki. Anong restaurant? Ang ganda ng view. Kita nyo yan? Ang ganda. Ganda. Pididit. A few moments later. Dito na. Ayun na, ang hirap. So mga tol, dito tayo mag-uusap mga tol. Ang gandang tanawin. So mga tol, what's up sa inyong lahat? Kumusta na kayo dyan? Okay lang kayo? Ang ganda ng tanawin mga tol. Tingnan mo tol. Montage natin. Tingin mga sa kanila tol. Patingin-tingin sa tanawin. Gusto mo bang mag-slide dito tol? Oh my goodness. Dito kami sa Kabuki Restaurant. Dito kami kakain ng dinner mga tol.
bago kami umuwi. Oh, Madami kaming lakad kanina mga utol pero hindi na namin napakita kasi nasira yung sasakyan mga utol. Naputol yung tambutso. Uy, anong nangyari tol? Naputol yung tambutso. Oh my goodness. Di ba tol? Sinabi mo ba? Tapos hindi naayos tol. Ang ganda ng view tol. So mga tol. Maya-maya mga tol, pag uwi namin, tatimingin namin may ilaw na. Guys, what's up tol? So mga tol, nag-aantay pa tayo ng ating pagkain ha? Kaya namin yung pagkain namin mga tol. Pero lapit na yun tol. Ganda ng view dito tol. Tingnan niyo yung tolo. Yan o. Oh my goodness. Look at that view. Ito mga tol. Ang ganda niya tingnan mga tol. Vlog number 3, ako na naman. Nahawak ng camera. What's up, what's up? What's up mga tol no? Ay kayo sa vlog natin mga tol. Hi tol. Hi, tol. What's up mga tol? Tol, magbigay kayo ng topic tol na mapag-usapan natin. For today's For today's content, content, we will I want to give you quality content today because we are here in a very nice place. in Malabon City. Malabon City. Look at the Vulcan Mayon. This is the Vulcan Mayon. Look at the beach. So we are here in Kabuki restaurant. Dayag na sa ko ninyo. Kung unsa kanito naglikasan. So guys, I want to talk about let's talk about life. Yeah, let's do this. Just be happy. Be happy always, guys. And don't let negativities affect your life. Affect your... Ako ipasundayan ninyo. Unsa nga po kasi pero tanawin sa kabitan. Natulog mo, hinaya ninyo Kita mo na. sure mo, Ako na. sula ninyo Saan yung sa'yo, tol? Ito mo, tol. Kanan niyo makita sa palibot. Tanan niyo makita ni. Giro, Ito, tol. ginawa ni mo good. Natulog mo, hinaya ninyo good. Sure mo, Natawag mo. Pag sa bayabas eh. Ibang klase pala to. Ito lang may pamagalitan yung mga manonood. Saman mo. May nakita na naman kalukuhan itong gagaw na to. Batang ugas. Yung kumain ng bayabas. Ito inyo na. Ang batang ugas. Tol, ipatuloy mo yung advokasya mo, tol. Tapos Tapos na yan. Ikaw, tol, Win. let's talk about life. What can you say about Mark's vlog for today, tol? English conference mo na, tol. Yes, you're so good. So, what else, tol? And end of contract. End of contract. Pero ibang klase talaga yung mga ari-arian ni Tol Mark pala to. Sa iyo pala to, tol. Yan to, tol. Tol, di ka pala Tagalog, tol. Bisaya ka pala, tol. Sinabi mo pa. Sa mga tol. Let's go back to reality. No? Ano to tong? Let's go back to reality, no? Let's go back to reality, no? Atong kinabuhi, usara atong kinabuhi. Kinalan mag-enjoy jud sa atong kinabuhi. Yeah. Kung say ganahan nimong buhaton para malipay ka, buhata. So, balik na sa... Let's talk about reality, no? Tol, baka may masabi na naman itong mga utol natin dito na tawa na tayo ng tawa. Ano masasabi mo sa mga utol natin na tawa na tayo ng tawa? Kung ayaw niyong sumaya, huwag kayong manood. Manood kayo ng phone. Gago! So mga utol, magklase talaga yung mga utak ng dalawa mga utol. Masyadong malalalim yung pag-iisip ng mga utol natin. So let's talk about... So mga utol, kita na lang mamaya sa mga kainan natin mga utol. Mukbang. Magmumukbang kami dito mga utol. Batang ungas mga utol, ano, kahit ano-ano lang naisip mga utol.
Yan daw siya dadaan, papunta kay mama mga utol. Ibang klaseng ungas. Amazing. A few moments later. Tol, ano masasabi mo tol? Nakatagal tol. Gutom na ako tol. Malapit na isang oras mga utol, hindi pa dumating ang pagkain namin mga utol. Tingnan nyo dyan mga utol. Ganda ng background namin mga utol. Nasa gilid kami ng dagat mga utol. Let's go! Mga tol, dumating na ating pagkain mga tol. Kainan na. Slice na tol, lagdag pa isa. Mga tol, Pakas lang yan. kainan na. Mga tol, kahit tayo mga tol. Paligyan ng mga tol, ang hirap i-pwesto mga tol. Masasabi mo tol? Sarap tol. Kakaiba. Diba tol? Busog na ako tol. Tapos na kami kumain mga tol. Tol Wedge, ano masasabi mo? Masabi mo sa bahay mga tol. 2 hours later. Mo nang matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, igiling mo nang matunaw ang taba. Igiling-giling, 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 igiling-giling. Tunaw ang taba. Oy! What's up mga utol? Oy! Nandiyan na mga layop. Nandito na kami sa bahay mga utol. Igiling-giling. Nandito na si Puder. Tol, kukunin ko muna yung pera para kay Puder tol. Hawakan Yan! mo muna yung camera tol. Kantahan natin tol. Igiling-giling, igiling-giling, igiling mo nang matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, igiling-giling nang matunaw. Tol, tingnan. Palaroin na talang ipipore tol. Tol, baka magalit yan sa atin. Puder! Dami regalo niyo Puder. Regalo naman na yan mo. Di na. Kada! Frank! Wala na. Daog na matari ka. Nari nga niya. Sinasabi niyo Sinasabi niyo. Di inigi ka. Sweldo na naman. Sweldo. Call center. Katong gitara niyo ba? Full back kayo ba? Bayran tayo. Si Kumi na ba? Santas ikaw gitara ka? Sinas ko, nagpas ko, balik na. Nagpas ko, gaan mo pinupilas ko. Di mo, nahihatag mo. Shout out time! Ano natin dyan? So mga tol, nabigyan natin ang pamasko ni Kuya Will. Shoutout sa inyo lahat. At kapagod yung mga ginawa namin kanina mga tol. Busog na busog din kami. Maraming salamat sa Panginoon. Number 1, mag-enjoy at maging masaya lang kayo sa buhay niyo. Shout out time. Shoutout kay... Wait muna tol. Ay! Yung mga isa-shout out namin mga tol, tingnan nyo rin baka may mga upload sila at suportahan natin lahat. Hindi namin kayo may isa-isa sa sobrang dami mga tol, pero Masyado madami mga tol. tatry namin maka-shoutout ng marami. Suportahan natin ang isa-isa mga tol. Let's go. Sige tol. Shoutout kay Daily with An. Let's go! Let's go! Bisitahin natin mga tol. Shoutout kay Sibela ATVP. Shoutout sa iyo tol. At iba pa man na sa. Yan. Si Bella at iba pa. Sibela ATVP. Maraming salamat sa inyo mga tol. Shoutout kay Jelos Kulitan. Jelos Kulitan. Shout out kay Jonas Kulitan dyan. Shoutout kay Emily Nailgas. Nailgas. Shoutout sa iyo tol. Shoutout Hana May Puhas. Shoutout sa iyo tol. Let's go. Shoutout Evangeline Palma.
Shoutout sa iyo, tol. Evangeline Palma, let's go! Shout out Rica Iturralde, let's Go! Shout out Lia Amor, let's Go! Shout out Rizien Limi, Let's go! At happy birthday sa anak ni Amazing Ria Joy na si Rian. Happy 9th birthday sa iyo. Happy birthday, tol. Let's go! Shout out kay Ara Dulba. Let's go! Shout out kay Daisy Katulog. Let's go! Shout out kay Raisa Cassandra Cabalo. Let's go! Shout out kay Kay Bonga. Let's go! Shout out kay Bricks Tiguman. Let's go! Yun lang. Yun lang mga tol. Kasi pag madami mga tol, Pag madami mga tol, hindi nyo na sa-subscribe sila lahat tol, kaya hindi nyo mag-visit lahat, kaya visit nyo lahat yung mga shoutout namin mga tol. At kung gusto niyo lang mga tol. pag nagustuhan nyo yung mga uploads nila mga tol, kung may uploads man sila, Alam suportahan natin mga tol. Supportan At ang manonood na sa video na ito mga tol, lahat na mag-comment, tanapin nyo lahat tol, mag-subscribe kayo yan lahat. Hanggang sa sub kayo dyan mga tol, hanggang sa umabot kayo ng 1,000 subscribers para ma-monetize kayo. At mag-upload kayo ng maraming video at negativity. Ching!